Hi, good afternoon. Good afternoon. Ito po na naman si Duday. Ngayon ipabahagi ko sa inyo yung aking gagawing menu ngayong araw na ito. So, ito yung papakita ko sa inyo yung mga sangkap. At ang gagawin natin ay pipino salad in Korean style. So, ito ang aking mga sangkap. Meron tayong iniwan na pipino, tinanggal natin yung buto. At meron tayong puting sibuyas na in-slice. Merong chili flakes, 1 tablespoon. At sesame seeds. At sesame oil, 2 tablespoon. Ang sesame seeds ay 1 tablespoon. At sugar, 1 tablespoon. At meron tayong leeks na slice. At syempre, meron tayong soy sauce na 1 tablespoon. Yan ang ating lulutuin ngayon. Ay, hindi naman lulutuin kasi salad lang yan. So, umpisahan na natin. Umpisa na natin ay nilagay natin ang cucumber. Wag lang tayo ng sino. Halo natin ang white onion o sibuyas na puti. At yung leeks. At yung soy sauce. Lagyan natin ang sesame oil. At yung chili flakes. At yung sugar. Tingnan natin kung hindi mo na natin ubusin. Pwede rin ang gamitin nyo ay yung chili powder kung gusto nyo maanghang. Para makulay, pwede rin ang chili. Lagyan natin ang sesame seeds. Busin na natin. Excuse me. Tikman natin kung okay na yung timpla. Parang matabang. Lagyan kaya natin ng salt. Matabang siya. Lagyan natin ng asin. Unti lang.
Medyo maangang pala yung chili flakes na. Mm. Ito na tayo. Okay na siya. Sarap na. Manghang lang konti. Okay na. Natapos na. Yan, tapos na guys. Yan ang ating cucumber pepino salad Korean style. So yan guys, isa na namang putahe ang aking naibahagi sa inyo. At sana may natutunan kayo sa araw na ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video. Bye! Thank you for watching.